Hello, good morning mga ka-aircon mo linis ko. Ngayon, January 8, papunta naman kami magsa-service sa Las Verandas subdivision dito sa may buhay na tubig, Imus Cavite. Last 2019 na service na namin yon. Then after mga around 7 months, so tumawag ulit yung client. Tago na lang natin sa pangalang paring Nelson. Siya yung sa-servicean namin ngayon. On the way na kami doon. So nandito na kami sa may Mambog. So nagde-drive papunta doon sa kanila, sa Las Verandas. Okay, so see you later. Ayun, good morning. Andito na kami sa Las Verandas. Ngayon ang ginagawa ko is nagpupuno muna ng tubig, preparation. Kasi sa taas pa kami nilinis may balcony. Nandun yung split type. Ayan, pinupuno na namin pari Aldi. Para nakaset up na lahat. Sinisimulan na namin i-akyat pa kami. Ayan. Dito meron kaming kalarong mga aso. Ayan, isang Siberian Husky. Yung American Bully nga ba ito? Ayan. Ayun, so i-prepare na namin yung mga tubig. Naiakyat na rin namin dito sa balcony. Eto na, so meron na kaming initial na 4 na timba para magamit sa paglilinis. So Carrier yung brand ng split type na lilinisan namin. Kaya ayan, so ito yung ayan, so pare Alde chinecheck niya yung compressor para bago namin simulan yung paglilinis. Ayan, so ito yung lilinisin namin na aircon. So makita mo yung filter. Medyo makapal na yung alikabok niya. Pero masaglit lang naman linisin kasi gamit namin pressurized washer. Kaya walang problema dyan. Susolusyonan natin yan. Tapos cover, tapos yung lower. Then ayun yung compressor or yung outdoor unit. Okay. Binubuga na ni Pare Aldi. Tapos afterwards sasabunan ko naman yon, then babanlawan, saka naman siya i-blower para matayo. Okay, so trabaho muna kami. Yan, so na-blower ko na. Nalinisan ko na rin itong cover, lower, saka yung filter. Kaya malinis na.